Welcome to Love Lines. Mangga-mangga. Bumbo. At kain ko. Dali, ano ka? Nagigil ako. 100, buo po yun. Tapos, ito yung pang balat. Namantsahan na yung pang balat. Favorite ni nanay na pang balat. Tapos, favorite niya na ngayon ang sangkalan. At ang aking favorite na pangimangga. Hilaw. Tsagaan ko tong Indian mango. Charot. Ilulog-log yung top na itlog na may magic saka tinimplahan ng ano. Kunti lang. Ilagay na lahat. Hindi ko mahuli. Next batch. Gagak sa ngayon, wala ko. Hindi na.
breakfast. Tara, let's eat breakfast. Ayan. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.